Hindi talaga ako magaling mag-prank. Hindi ko alam paano siya ipo-pull off. Nandito na si Mylabs. Oh my God. Huh? Good morning, guys! Today is December 22, Tuesday. Ako lang yung nandito sa bahay kasi si Mylabs lumabas para bumili ng ingredients para sa lulutuin niyang sinigang. And sobrang tagal ko na tong gustong gawin. Siguro mga 2 to 3 weeks ago pa. Hindi ko lang magawa-gawa kasi kung kilala niyo ako from the vlogs, sobrang dali kong matawa, sobrang bilis kong patawanin, lalo na pag si Mylabs. So, hindi talaga ako magaling mag-prank. Yung pagkabilis kong matawa, yung pagkabilis kong patawanin in Bisaya, bubog kalipay. Umaabot pa yan sa point na pag nag-aaway kami ni Mylabs, or pag galit ako sa kanya, tapos patawanin niya lang ako, wala na. Matatawa na ako, makakalimutan na yung away. Ganun ako bilis patawanin. Kahit medyo galit na talaga ako kay Mylabs, inaano lang niya kung kanang maggara-gara lang na siya ba. Hindi ko magawa-gawa kasi hindi ko alam paano siya ipo-pull off given na ganun nga ako. So gusto ko i-prank si Mylabs na gusto kong gayahin yung mga napapanood kong prank sa TikTok. Yung nila, may water broke prank. Gusto ko yung gawin kay Mylabs. Ewan ko kung maiintindihan niya yung prank din na yan. Ewan ko kung maiintindihan niya na pag yung tubig ng buntis, malapit ng mga anak. Hindi ko alam. So, yan din. Isa din yan kasi hindi ko alam kung may idea siya sa ganyan. Isa-try ko talaga yung best ko. And balak kong i-prank siya dun sa kwarto. Balak ko dun ako mag-acting-acting. Tatawagin ko lang siguro siya or siguro sisigaw ako na Mylabs, nakuha na akong tubig. Pero ayun nga, hindi ko alam kung maiintindihan niya. Ngayon palang natatawa na ako. Hindi talaga ako magaling mag-prank, kaya hindi kami nagpa-prank din sa channel namin kasi hindi ako magaling mag-prank. Si Mylabs din, tinry niya ako i-prank, nabubuking ko kaagad. Kaya wala kami gaano mga ganyan. Siguro dahil sa sobrang kilala namin yung isa't isa ba. Pero wish me luck. Gustong gusto ko i-prank si Mylabs kasi last prank niya, hindi ako nakabawi sa kanya, di ba? Gusto ko din makita yung reaction niya. If ever man na malapit na talaga akong manganak, gusto ko makita kung anong magiging reaction niya. Ay naku, kung siseryosoin ba ako. Pero ano na talaga, sinabi na niya noon pa na feeling niya daw mas matatakot siya, mas makulbaan si taga namin. Feeling niya daw mas kakabahan siya compared sa akin. Tamang-tama magluluto kasi siya. So, medyo rattle siya ba? Rattle. So, sisigaw na lang ako. Mga anak na ko. Para ganun. What? Hindi kasi talaga ako marunong mag-acting, guys. Balikan ko kayo later. Ha? Nandito na si Mylabs. Oh my God. Huh? Oh my God. Wala ko edit eh. Imuhan sa kukuhan thumbnail. Di sakit surok ni Tiyo. Huh? Huh? No, kunti yan.
gagawin ako na yan. Okay. Guys, busy pa siya, guys. Yan. Mag-set up na tayo. Hindi ko alam paano ito gagawin. Saan natin ipipwesto yung camera? Wait. Gagawa natin. Klaro naman kami. Uy, sobrang obvious. Dito ako. Dapat dito ako. Kalibangon ka dyan ko. Okay. Gawin na natin ito, guys. So, dapat mabasa yung pants ko. Kukuha ko ng tubig. I-flip ko na yung screen na. Good luck. Isa-set up ko rin yung phone ko. Okay na, nabasa na, guys. Me! Huh? Hello, me! What? Hello, me! Abay! Okay. Istri mo ka eh. Saan mo kayo mo ka? Basta, marag nagbuwak na akong tubig, me. Bugsukoy. Kulay, panin mo? Hindi siya na ako kaya. Yan, tara. Yatay. Hindi siya na ako kaya. Makatawa dyan ko, guys. Sabi ko naman sa inyo. Pero ay, nagtubi ako. Katawa lang ka. Hindi siya na ako kaya. Pisti. Bilang mi. Guys, nag-vlog na sana ako pero hindi yan. Hindi siya na ako kaya. Katawa siya. Hindi Sige ko mo. kaya. Yatay. Nagbasa-basa ba yan dyan? Kung nawala ba? Sobrang aga pa na kunin yung tubig. Kapuya ba ito ospital eh? Wala pa di eh.
Yung ka pa, simot-simot. Wala, manganso. Yata, di siya nakakaya mag-acting-acting. I hate myself. Medyo ko pili ma-actress, guys. Pero nakuhan ba ko, may nailan ba ko? Katawa lang ka. Ka-feel, wey. Ay, kuhan, sabi ka na. Makatawa man dyan ko, wey. Di saan ako. Ah, pababa. Nyapaw na ito itong kuhan. Guys, pinamay yan. Parang, Tagan pa dyan ko. Di dyan ko kapugong sa kong katawa. Ay, naku. Ha? Kawa ito ilami, uy. Ang feel. Sabi ko sa inyo, matatawa talaga ako. Hindi talaga ako magaling umakting. Kaya yung mga vlogs namin, wala talaga itong mga halong wala talaga itong mga halong ano guys, pagpapanggap or script. Kasi hindi talaga. Hindi ko kaya mag-acting-acting. Bilib ako dun sa mga nagpa-prank nun na ganun-ganun talaga. Hindi ko kaya. Or siguro katawanan mo gudog na si Mylabs. bugsukoy. Natawa ko sa mukha niya. Tsaka, wala na, tsaka na. Fail prank! Wait up. Baka ma-slide ako dito. Nabasa na ba niya akong pants? Mag-ilis ako.